sa IFM News! Para sa ating good news, ngayong araw ho ng Thursday, ang IFM Dagupan at Condura nakisaya sa Bangus Festival 2025. Sa detalye, mga kasama natin, Idol Maya. IFM News! Kasing init ng panahon sa Dagupan City ang naging pagtanggap ng mga Dagupeño sa Ifm Dagupan Team kasama ang Condura sa Bangusan Street Party kagabi sa kahabaan ng Devenecia Road na bahagi ng Bangus Festival 2025. Kita ang saya sa mga idols nating bumisita sa ating Ifm Dagupan at Condura booth na game sa mga palaro na may katumbas na gift items sa mga nagwagi. Maliban naman sa mga prizes, ay nagkaroon ng product display ang Condura, tampok ang kanilang mga pinakabagong appliances gaya ng refrigerator at air conditioner. Samantala, hindi lamang ang mga dumalo sa Bangusan Street Party ang wagi dahil panalo rin ang 200 idols natin sa 5 barangay sa Dagupan City dahil sa ating paroleta. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News! IFM News! IFM News! IFM News!